Hi everyone! Welcome back sa aking channel. So, kakauwi ko lang, kaya medyo kagalang-galang pa ang aking itsura na medyo ma-oil na. Excited akong i-unbox itong aking katabi na Moza Mini S Gimbal. Bali, ano siya stabilizer for phone. So, in-order namin siya sa Amazon. In-order ko to nung September 8. Tapos, including yung shipping fee niya, nasa $100.11 siya. Let's see kung ano yung content niya. Bali, nakalagay naman sa box. Ay, sa likod yung inclusive sa kanya. Makikita ba? May sticker pa, oh. Sticker and manual. Instructions niya, merong English and Chinese. So, naka-indicate naman dito before using and after using. So, ito yung mga instructions niya. Yung picture niya kasi ganito. So, ito yung itsura niya ang nilabas natin. At ito yung kailangan in natin. Shucks. Ano na, Dottie? Yun. Okay. So, meron siyang tripod. So, pwede mong indicate ito dito sa dulo. Tapos, meron din siyang, ito yung pouch. Malaki pala. Charging cable at camera control cable. So, kailangan na natin siyang aralin. So, kapag na-on na, nag-position na siya ng pusa. Pero, meron siyang kailangang i-download na app para magamit mo, makonect si cellphone sa stabilizer. Excited na akong i-try. So, don't forget to click like and subscribe if you haven't yet. And please don't forget to follow me on my social media accounts. And see you in my next video. Bye! Is very talkative. I also chose her clothes.